Straight to the Ang point. ato ani mahigala babasin og malingaw tas impeachment magkalimot ta mahigala sa mali-malitang kwarta. Di sa nato ni kalimtan ato sa tagag pagtagad mga sukit ning paminaw. Labi na kadtong aligasyon sa 18 ka mga Marines, labihan ka detalyado ra batong ilang mga allegations. So mo na karon ato na kontak mga kaigalaan si Attorney Livy Baligod. Aron ato mahinabi sad mga higala labot aning siya may nangabugar ini mahigala sa may abogado ini. Okay atong tagag pagtagad mga sukit ning paminaw kay kini ni ang kuan ko na dadong ato niya paningkamutan og kontak mga kaigalaan o magkontak na nato ingna lang ko kay aron nga ato mga higalang mahinabi sad siya to mga higalay abogado sa 18 ka mga Marines no nya kini allegation sa 18 ka mga Marines kuya ning allegation bugat ning allegation unya sa mga pictures na ba tuwa dito si Orly Gutisas picture na apil so moingon ka mga higalag katuhan man nigdili dapat gani imbestigaron kay ang affidavit detalyado. Ikaduha, kadtong si Orly Gutisa kadtong iyang pamahayag dito sa Senate Blue Ribbon Committee nga siya mo'y nag-deliver sa kwarta, medyo ni coincide ning mga statements ining 18 ka mga Marines. Kay naaman picture si Sergeant Orly Gutisa mga sukitig paminaw. Nga gawas pa niya na susdo na may mga investigator sa ICC nga appeal sa aligasyon mga higala ining mong affidavit nga nagpabaylo sa kwarta mahigala kini mga security personnel ni Saldico. Sila mga security personnel ni Saldico kaniadto nagpabaylo duha ka malitang kwarta. Daghanan kwartaha tag 56 million na sood sa ka malita. Pabaylo kwarta gi pa ilisag dollar. Nya sila mga nag-sponsor adto mga taga ICC. Nya karon ug imong tan-awon kining allegation dunay support nga pictures. Dunay support pictures. Kadtong taga ICC nakita naman to sa katong sa television ba. Makita naman to sa Karin Cam. Ilang prosecutor nya katong babae sa likod. Dukanhi day to mga higalas Makati oy. Unya kini ra bang iyang affidavit labihan ka detalyado. Joint affidavit ni ining 18 ka mga sakop sa Philippine Marines. Maisugon kining mga affidavit. Imang kaini mahigalang pamahayag ako ning hatagag pagtagad mga sukit tig paminaw naman tay kananaang kuan ani sa gamay ha kay kuan ay kuno daaral ang atong ang affidavit unsa man ato sang kuan kadali mahigala kay atong mahinabi ron si Attorney Livy Baligod labot ani mga sukit tig paminaw ay nitabo ini mga kagalaan murag si Lacson Waygana nga mo imbestigar unya si Remulla medyo niingon siya mga higala nga atong tagapagtagad sa akin nila sa linya. Aron ato mahinabi mga sukit tig paminaw ni ining mga orasa. Lahat ng tanong, straight to the point. Attorney Livy Baligod, maayong buntag, Paniro. Good morning, live ta karon sa DYHP RMN Cebu ug IFM. Maayong buntag, Panyero Rufil. Maayong buntag sa mga nakikinig at nanonood ng iyong programa. May buntag live taron sa DYHP o IFM o sa atong social media platform no sa YouTube o sa Facebook makita ta mabati ta tibok Pilipinas o sa tibok kalibutan pinagi sa atong social media platforms. Kumusta ka man diha Panyero? Okay naman, Panyero. Okay naman. Makasabot ra ka og Bisaya or okay ra mag Tinagalog ta ning kalakiha medyo mapiki man ko gamay. Unsa okay ra kag Kay baka sabot ko gamay, makasulti gamay. At tunan ko pa ang magbisaya pero dili ko pa makantigo Panyero. Sige ato lang isagol-sagol para nga nindot atong istorya. Sige. Oo. Sige. Okay, Panyero, unang-una, ikaw maon maoy nag-present ining 18 ka mga Marines. 18 sa kabuok ikaw may nag-present ani. Human sa imong press conference, medyo natandog yung tanan, no? Kay, kuhan man kana na ang, grabe ni, bugat ning accusation sa 18 ka mga Marines. But, ang Malacanang, ni-react, ug matod pa nila, it was a lousy script. Unsa imong reaction na Panyero? Medyo off tangent yun dahil we are not following any script. And it is but normal sa mga napangalanan at inaakusahan namin na mag-react ng kakaiba, no? Ang gusto ko sana ay
sagutin nila yung alegasyon. Mm. Sa ngayon, pati yung nagnotaryo ay iimbestigahan ng NBI. Yung background daw ng 18 na dating sundalo, iimbestigahan ng NBI. Pero hindi nila iniimbestigahan kung totoo ba yung mga pictures na pinakita nila, totoo ba na trabahante sila ni Zaldico at nag-deliver sila ng mga pera. Yun sana ang imbestigahan nila. Mm. Very collateral or it's not even an issue or mga non-issues ang kanilang tinututukan. Sayang ang resources ng ating bansa. Mm. Panyero, yung video mo parang nawala, yung video. Baka may papaki-check lang. Okay. Okay, yan siguro. Wait lang ha. Bakit alam mo, under the technical surveillance kasi kami. Mm. Kaya wala akong natatanggap kanina na mga text messages sa link po ninyo, no? Oo, Kaya- oo. Yun po ang problema ko ngayon. Medyo may mga kakaibang nangyayari po ngayon sa aking telepono, Mhm. oo. So katulad po ngayon, tingnan nyo, hindi ko ma-access ang aking camera. Aha. Ayan, lumabas din. Yun na. Check Oo, natin ha. nakikita po nyo ako. Oh, yan na. Okay na. Okay na. Okay. Okay. At least, no? So, yun na mayroon kang na-notice na parang may something dyan sa telepono po ninyo, Panyero? Opo, may mga unusual na mga naririnig ako ngayon sa aking telepono. Parang merong party line, merong echo Mhm. na hindi ko naman dati naririnig, no? Minsan may delay. Minsan naririnig ko yung sarili kong boses. Oo. Baka na wiretap na yan. Hindi ko po alam kasi I'm not technically adept or savvy sa mga ganyan po. Hindi po ako tech kumbaga Hindi tech savvy. hindi tiki. Oo. Oo. Pare-pareho lang tayo, Panyero. Hindi mga tiki. Buti na lang may staff ako dito. Pero okay lang po na makinig sila. Mm-mm. Okay, kumusta yung 18 Marines? Kumusta din sila? Baka under surveillance sila, yung mga telepono din nila, kumusta kaya sila? Mayroon kayong constant Opo. communications? Normal po yun dahil kung makita nyo yung ginawa nila kay Sergeant Gutesa, I am sure na ganun din ang gagawin sa 18 na ito. Pinupuntahan ang kanilang mga pamilya, ine-encourage yung asawa o yung mga magulang o mga anak ng mga 18 na ito na i-discourage sila na lumabas o tumigil na lang o manahimik na lang. Yun po ang mga nangyayari ngayon. So, kumusta yung by the way, itong si Gutisa dahil nandoon din siya sa picture kasama sa nitong mga 18 Marines. Kumusta naman si Gutisa sa ngayon? Mayroon kang idea, Panyero, kung saan siya ngayon? Iba-iba po yung information Ang dati nasa DI daw, Directorate for Intelligence ng PNP, pero pina-verify, wala. Ang sabi noon, nasa Philippine Marines, nag-deny ang Philippine Marines, pero meron tayong inside information na nandoon. Meron ding nagsasabi na dinala na siya sa ibang bansa, etc. po, no? So sa ngayon, what is clear is we do not know where he is and how he is doing. Panyero, naghain na kayo ng kaso doon sa ombudsman. Ano na ang status sa ngayon? Ang latest na pronouncement ni Ombudsman Remulla ay ipinasa niya sa NBI para NBI daw ang mag-imbestiga, hindi na Ombudsman. Nako. Under ng jurisdiction ng ombudsman ito mga officials na dapat imbestigahan. So ganun ang Opo, sinabi niya. Kasi kahit anong gawin ng NBI, eventually pupunta rin siya sa ombudsman. So I think ipinasa ito sa NBI para i-delay ang proseso, no? Kasi sa Office of the Ombudsman, meron tayong tinatawag na Field Investigation Bureau. At 6 na bureaus yata yan. From A to F.
At yung mga field investigation bureaus na yan ang mandato nila, no, na imbestigahan ang mga ito for factual investigation to elicit information, no, or facts. Pero hindi ko alam bakit ayaw gawin ng Office of the Ombudsman yung ganyang trabaho. Bagkus, ibabato nila sa NBI na alam naman natin yung NBI, nasa ilalim yan ng executive branch, tauhan lahat din po ni BBM ang mga yan. Unlike dito sa Office of the Ombudsman, merong some sort of independence dahil yan po ang sinasabi ng ating saligang batas na independent ang ombudsman. So we were trying to hold on to that single thread that is remaining on our institutions doing their mandated tasks, no? Pero ganyan talaga ganyan ang realidad ngayon sa panahon ng administrasyon na ito. Hindi ba napanghinaan yung 18 Marines na parang ang nangyayari ngayon ay very ironic? Instead of the government agencies concerned na mag-investigate, ay mag-investigate according to the content, according to the allegations of these 18 Marines, yung mga taong subject. But ang nangyari, parang very ironic because parang sila nang iimbestigahan. Kumusta sila? Hindi basta na parang na-discourage o anong nangyayari sa kanila? Ay, hindi naman po. In fact, na alam nyo, itong mga 18 na Marines natin, katulad natin ng mga ordinaryong Pilipino, no? Pero naiintindihan nila yung irregularidad ngayon. Isipin mo, doon sa affidavit nila, sinasabi nila na sila ang mga saksi, mga witnesses sa pagdadala ng mga pera, no, sa mga opisyal natin, and that is a crime, no, yung mga opisyal ng gobyerno na tumatanggap ng pera. Witnesses sila. Pero saan mo makikita na yung kriminal kinasuhan niya yung witness? At yung gobyerno ngayon iniimbestigahan yung witness, hindi yung kriminal. Oo. So tulad na nangyari doon kay pag-iisip. Oo, yung kasama nila na si Sergeant Orly Gutisa, parang big deal sa kanila yung sa notarization ng affidavit niya. Ngayon, kumusta itong joint affidavit ng 18 Marines? Okay ba yung pagnotaryo, Panyero? Ang ginawa po natin, we took the extra mile na i-video yung notarization process, yung pag-subscribe nila, at kumuha pa tayo ng isang evangelical leader, si Bishop Tendero, na mag-witness na totoong pinirmahan nila yan, hindi sila binayaran, tinakot, o prinomesahan, no? Na yun ang mga tanong nung nagnotaryo sa kanila. So, hindi naman sana kailangan yan na proseso sa notarization. But as I said, we took the extra mile to foreclose any debate about the voluntariness of the execution of their affidavit. Okay, yung sunod na tanong ko ay tungkol po dito ang reaksyon ninyo dahil itong si Senator Ping Lacson na siya ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, parang wala ding it's unlikely also to conduct an investigation. So yan Panyero, at ito pang dami pa mga tanong ko dito sa content ng affidavit, no? Gamay lang kay Panyero ha, taod lang ato sa ipadangat ang mga pahinumdom gabay. Balik tayo pagkatapos ng mga patalastas. Alas 9:03 na. This time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. This time check is brought to you by sa Myra Cuff, lalabnaw ang manikit na plema. Afford pa. This time check is brought to you by Biogesic. Basta lagnat, i-Biogesic agad. Most prescribed brand na mga doc. Kaya sa lagnat, matik. Biogesic. Airport na kami. Saan ka na? 10 a.m. na. Ha? Di ba mamayang gabi pa flight natin? Ay, malabo. Tingin ko sa ticket, PM pa flight natin eh. Para malinaw. Have your eyes checked for state-of-the-art facilities, expert eye care, affordable eyewear. Go to EO Executive Optical. EO, love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes.
Super Seat Fest with Cebu Pacific. Book your seat, Super Seats with Cebu Pacific. Book your seat, Super Seats with Super Seat Fest. Book your seat. Book your seats, Super Seat Fest. Book now with Cebu Pacific. Let's fly, everyone. Enjoy low fares and great value on the right flights for you. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong atak na may gala sa 9:04 na sa atong pagbanuban karon mga kaigalaan nining atong tulumanon og inyong tulumanon. Straight to the Atong balikan may gala sa attorney Livy Baligod atong mahinabi karon buntaga mga kaigsunan si atong abogado mahigala nga kauban sa 18 ka mga Marines no nga nagpahigayon og press conference mga kaigsunan didto sa kauluhan. Atong nga balikan gamay mahigala ang video okay na ba? Naara ba names? Wa ba siya mawala names? Medyo ato nga balik-balikan gamay mga sugid paminaw kay daghatag mga pangutana palabot ani o niya do na mga higalay mga okay na okay yes Panyero back to you Panyero. Yes, Panyero. Oo so okay na okay sige okay going back doon sa pinag-uusapan natin but before Panyero sa press conference niyo before itong nag-execute ng joint affidavit ito mga Marines. Considering that they are accusing powerful individuals, including former Speaker Martin Romualdez, at saka yung no less than, no, yung presidente mismo, kasama sa inakusahan nila, from the very start, are they not bothered sa kanilang security, Panyero? Opo, that is isang concern po nila yan, but mas matimbang po sa kanila na i-share sa ating mga kababayan yung kanilang nalalaman dahil it was towards the end of their job no nung nag-away-away na sila Zaldico at nung administration saka lang nila nalaman na yung dinideliver nilang mga pera pala ay galing sa nakaw. Dahil noong hindi pa Appropriations Committee Chair si Zaldico ay nagde-deliver din sila ng paunti-unti no dahil contractor nga at negosyante si Zaldico. Pero nung naging chairman na siya ng Appropriations Committee, nabigla sila na by the dozens na o yung dinedeliver nilang mga mali-maleta ng pera, no? So ang isang turning point ay noong January, meron silang kasamahan na namatay yung apo niya, no? 2 years old. Sa isang ospital dahil walang maibigay na gamot yung ospital. Very treatable yung sakit ng anak niya, dengue. So doon niya na-realize na kaya pala kulang-kulang ng serbisyo ang ating gobyerno dahil yung pera sana para mapondohan ang mga serbisyo na ito ay ninanakaw, no? So hindi na serbisyo pero perwisyo na ang ginagawa ng gobyerno sa ating mga kababayan. Kaya nag-decide po sila na naniwala din sila doon sa mga mahabang panahon po kasi na pinag-uusapan namin yung tungkol sa governance, tungkol sa ating ekonomiya at naintindihan nila kaya nag-decide talaga silang ibahagi ito para makaambag sila to contribute in the effort to curb corruption in the highest places of government. Yun lamang po ang aming motibo. Wala naman kaming plano na ibagsak ang gobyerno. Ano po yan? Sino ba naman kami na magpabagsak ng gobyerno? Salungat ito sa sinasabi ni NSA Ed Anyo na meron daw anggulo ng destabilization. Sino naman po kami na mag-destabilize ng government? Ang katotohanan po niyan, yung gobyerno mismo ang nagde-destabilize sa kanya dahil sa kanilang pagnanakaw. And, yung si Secretary Balisacan ng Department of Development, nagsabi siya mismo na ang problema ngayon sa ating ekonomiya ay dulot ng
misgovernance, no? Mm-mm. Ang problema daw natin ay yung governance. Ngayon, yung Central Bank of the Philippines, naglabas din sila ng kanilang statement. Ang sabi nila, all available financial policies cannot solve our present economic problem because the problem is governance. Mm. Non-economic po yung cause ng ating mga problema. So, inaamin mismo ng mga institusyon na ito na may problema sa ating governance. Mm-mm. At sino ang responsible sa governance? Ang ating Pangulo, si PBBM, kasi siya ang head of the executive branch. Mm-mm. Kaya, hindi ba nila, ang Senado, hindi ba nila dapat tingnan ito? Mm-mm. Ngayon, nagsalita si Senator Ping Lacson bilang chair of the Blue Ribbon Committee. Yeah, oo. Ang sabi niya ay imbestigahan ko muna itong credibility ng mga 18 bago mag-conduct ang Blue Ribbon Committee ng kanilang hearing. Mm-mm. So, ano yon? Si Secretary Lacson na ba ang nagde-decide kung sinong credible, sinong hindi Mm-mm. bago makapasok sa Blue Ribbon Committee? Yung Blue Ribbon Committee na ba is equal to Ping Lacson? Hinahubayan committee comprised of several members. Mm-mm. O so sana bago siya maghusga ay pakinggan muna niya itong mga sundalo, no? Mm-mm. Ang nangyayari dito, they judge before the investigation. Mm-mm. So hindi maganda. Yung si Ombudsman ganun din. Mm-mm. Hindi pa niya nababasa yung affidavit, hindi pa namin na isasampa, meron na siyang komento kaagad. Yeah, oo. Nakaduda-duda daw, etc. Ano? So, wag naman sana nilang i-mix up yung kanilang mga personal interests sa interest ng mga institutions designed to ferret out the truth. Mm-mm. Yun na, pinapangunahan nila. So, kaya kami, kung ganyan ang ugali ng chairman ng Blue Ribbon Committee, sa tingin mo ba, may gana pa kaming makipag-cooperate sa kanila sa investigasyon na ito? Ang hirap po no? Yeah, ang hirap talaga. Now, yung common questions ng mga critics, Panyero, it's unavoidable talaga na ang tanong nila, why did they decide to speak out only now? Ito mga Marines na ito. Dahil yung si Trillanes yung isa sa nagsabi at saka itong si Lacson na destabilization dahil yung timing ay during the EDSA revolution na itong anniversary. And also, if I'm not mistaken, that was the time also when the ICC was conducting hearing doon sa confirmation of charges against ni former President Duterte. So yung timing ay parang sinabi nila baka may talagang iba, kakaiba ang purpose sa paglabas ng mga Marines sa Panyero. Alam niyo po, palusot lang nila yan. Kasi ang tanong ko sa kanila, ano ba ang proper timing para gumawa ng tama at magsabi ng totoo? Mm. Meron bang timing? Or should it be any time? Mm. Diba? Pangalawa, ang sabi nila, tinimingan daw yung EDSA People Power Anniversary. Anong klaseng timing? Ibig ba nilang sabihin mali yung aming timing? O pag-iisipin nilang mabuti, hindi pa tama ang aming timing because it reminded the Filipino people about the reasons why we had EDSA 1. Mm. Diba? Bakit nagkaroon ng EDSA 1? Dahil sa pag-aabuso ng gobyerno. And 40 years hence, pareho pa rin, mapang-abuso pa rin ang ating gobyerno. Was it not the right timing to remind our people of the abuse of government? Diba? Mm. Ang sabi nila, timing daw dahil ongoing ang ICC pre-trial Confirmation of charges. confirmation of charges. No? Oo. Again, kung time ang pag-uusapan, kailan? After ba dapat ng confirmation of charges? Hindi namin istorbohin yung kalokohan na ginawa ng ICC investigators dito sa Pilipinas?
Mm-mm. Diba? So, sa akin, no, yung timing, yung mga question na timing na yan, ako, it is a non-issue and palusot lamang. As Mm-mm. I said, every time and any time is the proper time to bring out the truth and to do the right thing. Mm-mm. Panyero, itong mga statements ni na Senator Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee, itong statement ni Ombudsman Remulla, ay parang it appears that they are unlikely to initiate any investigation. No? In fact, yung sinabi mo, si Remulla parang na-refer niya sa NBI. Ano, are you not discouraged in this fight, Panyero? Yung mga 18 Marines, parang hindi ba siya nawala ng pag-asa sa mga nangyayari ngayon? Dahil parang it seems that there's no government agency that is willing to investigate sa mga nangyayari ngayon. Yung ginagawa po nila only proves that we are right. And why we are right? Because we have been claiming that we cannot rely on our institutions at this time because they are manned by people who benefited or continues to benefit dito sa kalokohan na ito. So Kaya- what is your next move? Considering that Senator Ping Lacson is not going to investigate and also Ombudsman Remulla barang hindi sa mag-investigate din dahil doon sa affidavit na-mention din ang pangalan ni Ombudsman Remulla. So maybe he is reluctant to really conduct an investigation. So what is your next move? Kaya nga po, what they are doing now validates what we had been suspecting all along. Kaya po kami nagsagawa ng isang press con bago namin i-file sa Office of the Ombudsman para malaman na ng taong bayan kaagad na mayroong ganitong issue. Okay. Dahil kung hindi namin ipinaalam muna ito sa mga tao at dumiretso kami sa Ombudsman, the Office of the Ombudsman can order us to keep quiet dahil nasa kanila na at mag-iimbestiga na sila, no? The Ombudsman can issue a gag order, kumbaga. So, anong gagawin nila? Patutulugin na lang nila dyan yung mga issues na ito. Katulad po mismo ng yung flood control anomaly na nagpatayo pa sila ng isang ICI, no? Yung Independent Commission for Infrastructure. Commission. Ano po ang resulta? Nakakatawa po dahil iisa lang ang pumirma sa report Yung chairman lang, wala naman siyang dalawang miyembro na magko-concur doon sa report na yan. So it was an unnecessary layer in the investigation process, but it was intended to delay everything. Yun po ang problema nga Kaya yun din po ang gusto kong ibato sa ating mga kababayan. Kung yung Blue Ribbon Committee, kung yung Office of the Ombudsman ay ayaw imbestigahan ito, and they just relegate and discard it as a destabilization attempt, ano po ang gagawin natin? Bawal na po ba na ireklamo ang pagnanakaw kung ang involved ay matataas na opisyal? Kamakailan lamang, merong nagnakaw ng sardinas daw, pinakulong ka agad. Tapos kung magnakaw ka ng Bilyon, walang problema. bilyon, walang problema. So, I think ang sagot po sa mga tanong na yan ay nasa ating mga kababayan, nasa kanilang pag-iisip, nasa kanilang damdamin, ang kasagutan talaga sa mga problema na yan. Panyero, I understand Senator Trillanes has threatened you that he is going to file a cyber libel case against you. Anong reaction ninyo po? Well, normal po yan, no? Ang sabi nga nila sa mga ganyang gawain ay offense is the best defense, no? Defensive sila, kaya nagrereklamo sila. Kaya sabi ko nga okay, cyber libel daw ako. Haharapin ko naman po yan. Hindi naman ako tatakbo, no? Pero alam ko naman yung purpose nila. Dahil magkasabay, ngayon mag-file si Trillanes.
kahapon nag-file si NSA Ed Anyo ng kaso laban sa amin. Alam ko naman po yung purposes ng mga yan. Meron silang audience na ina-address diyan. Ang sinasabi nila sa audience nila, huwag kayong mag-alala dahil itong mga sundalo na ito nagsisinungaling kaya kakasuhan namin, etc. Pero hindi naman nila maloloko yung audience nila. Kasi nag-iisip yung kanilang gustong kumalma, no? Dahil hindi po nila siguro nararamdaman na kahit sa kasuluk-sulukang lugar sa ating bansa ay alam na ang pagnanakaw na ito. At hindi na po nila pwedeng pagtakpan ito. Yung mga attempts nila to cover up, futile na po yan dahil the controversy is now fully blown out, no? It has bloomed already. Kitang-kita na ng ating mga kababayan ang pagnanakaw na ito at nag-o-observe lamang sila kung ano ang gagawin ng gobyerno. And so far, ang na-observe ng ating mga kababayan, the government is responding in the wrong way, no? Kaya hintayin po natin ang mga susunod na pwedeng gawin ng ating mga kababayan tungkol dito. So how many cases does Secretary Anyo file against you and the 18 Marines? Well, it's about unlawful utterances under the revised penal code in connection with the anti-cybercrime law. No? So who are the respondents of this case? Aside from the 18 Marines? Ako po at saka si Mike Defensor, yun ang nabasa ko sa kanyang statement. No? Hindi ko alam kung meron pang iba. So yung kay Secretary Anyo na file kahapon, yung kay Trillanes i-file ngayon, araw? I-file daw niya ngayon ng alas 11 sa Department of Justice. Okay. Panyero, mayroon ako mga tanong doon sa content ng affidavit dahil may mga pictures doon. Gusto kong malaman kung yun mga pictures na yan ay totoo ba, hindi ba AI generated yung mga pictures na yan. Pagkatapos ng patalastas, babalikan kita, Panyero. Standby muna. Alas 9:21 na. Standby sa Maygala kay mga nabuhi sa Tagadali. Okay, balik karon taon mga kaigalaan. This time check is brought to you by Herbastrong, food supplement for healthy aging. Strong sa una, Herbastrong karon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Revicon Forte. May palagang lakas mo. Kung right med ang gisaligan, ipugos ug pangayua. Basta right med. Dito na ko sa nailhan nako ug ako nang nasaligan. Kaya basta right med. Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sa kapito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Ako si Jigo Manicad, broadcast journalist at news anchor. Sa MX3 Capsule, dito ako believe. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be Extraordinary with MX3. Ang likot-likot, kembot, bawat kibot. Mag-Charming breathable panty liners every day. For everywhere confidence. pH balance and may breathable backsheet pa. Iwas skin irritation. Kembot, bawat kibot. Charmy. Charmy Breathable Panty Liners. For everywhere confidence. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. White Rose Papaya. Na ay double whitening sa papaya extracts of vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya
ACS. White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Wow Meaty Corned Beef, wow sa mura, wow sa Beefy Lami. Mas barato na versus previous price. 31 pesos lang ang SRP. Palit na ang Wow Meaty Corned Beef, 31 pesos lang ang SRP. Wow Meaty! Ang Wow Meaty Corned Beef, wow sa mura, wow sa Beefy Lami. Mas barato na versus previous price. 31 pesos lang ang SRP. Palit na og Wow Meaty Corned Beef, 31 pesos lang ang SRP. Wow Meaty! Wow Meaty Corned Beef, 31 pesos lang. Bianca, na ako no kay gusto i-confess na ako. Yes, kuya. Last week, nigamit kog Silka Green Papaya Soap. Gitry lang na ako, kuya. Oh, nya naakay nabantay ang pagbago. Di lang ako nakabantay, kuya. Silang ate, si mommy, si daddy, apel mga friends na ako. In as early as 7 days, na-radiant akong kutis. Tanaw nimo, giunsa ni pagkahitabo. Tanaw na ako, kuya. Tungod kay boosted ni with green papaya enzymes. And with regular use, Kit-an kaayo ang kutis silka in as early as 7 days. with regular use, kit-an kaayo ang Kutis Silka with Silka Green Papaya Soap. Boosted with green papaya enzymes. Silka Green Papaya Soap. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Atong takna makigsunan la sa 9:25 na sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight Atong balikan may gila sa Attorney Levy Baligod o kini nga portion naton kanato mga kaigilaan sa Seed Liniment Oil, mga kapanyawan pait ning kahimtang sa panahon karon apan dunay may balita gikan sa pait kana ang Seed Liniment Oil nga may muhatag og kahupayan sa tong giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, mga piang-piang, mga kitol-kitol sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni, mga pinakan sa gagmayng mananap o mga insekto, bisan na lamok dili makaduol ug dili makapaak. Ang sakit nga dinggi malikayan usab. Busa gamit na mga kapanyawan sa Seed Liniment Oil ang imong katambayayong sa kapaitan. Seed Liniment Oil ginama sa Seed Pharma o giapod-apod sa Seed Marketing. Basa Seed Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Alas 9:26 na mahigala sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Atong balikan mahigala si Attorney Baligod. Yes, Panyero, back to you Panyero. Extend down. Yes, Panyero. Mali. Panyero. Pero Ay isa. Kuno kuno. sabi, Wala ko ko. No, do na pay kuan gamay. Si Attorney Baligod may gala mo ni ang katong 18 na Marines siya mo toy kuan. Ipakita sa press conference dong names katong naa sa press conference. Siya ni mga higala. So atong gi hinabi karon kay seryoso ni kaniyo. Kinisto nga mo ni sa Attorney Baligod. Kining mga nakaitom, mga sakop ni sa Philippine Marines. So at least pag notaryo gibidyuhan pagid sila, no? Pag matuod mga kagalaan nga kini ang dili sila under pressure, dili mahigala under juris, dili mga kagalaan under threat, no? Samtang nagpirma sila sa ilang joint affidavit, mga sukin tigpaminaw. Okay, ato nga balikan, okay na ba? Okay, Panyero, back to you Panyero. Sa makausap pa, maayong buntag kaninyong tanan, Panyero. Oh, may buntag. Okay, Panyero, itong allegations ng 18 Marines ay it is so detailed, no? And it is being substantiated by pictures. Ngayon, kung mag-investigate yung ombudsman at saka yung si Senator Ping Lacson, dating PNP chief naman siya, well-versed naman sa investigation, pati yung NBI, so they can easily counter-check if the pictures are really authentic pictures or they are AI-generated or edited pictures. Now, from your end, Panyero, ito bang mga pictures na nag-support sa affidavit po? Ito ay totoong pictures or hindi ba ito mga AI-generated? Totoo pong mga pictures yan, and we cannot take the hazard of presenting AI-generated pictures, no? Siguro naman meron tayong sapat na pag-iisip na hindi natin pwedeng gawin po yan. Oo. So itong mali-malitang pera at itong pera na ilabas at na bilang, ito ay talagang mga authentic pictures talaga. Madaling i-counter-check ni na Senator Ping Lacson kung totoo silang serious na mag-investigate, they can easily counter-check sa mga pictures na ito. Opo, oo. Kaya nga po nag-execute sila ng affidavit to make their
their knowledge known to the public, make the affidavit a public document para open po for scrutiny. O kaya po lumabas sila kasi handa nilang patunayan yung kanilang mga sinasabi. Pati yung mga At, sasakyan, may mga plate numbers. Detalyado yung mga plate numbers. So, Opo. At marami pa kaming pwedeng ipakita Okay. kung mag-iimbestiga sila. Oo. Alam niyo po, malalaking tao yung pinangalanan nila, no less than the President of the Republic receiving money from Saldico. Hindi po biro yun na akusasyon eh. Oo. At hindi naman, ang mga ito, hindi naman sila kasama sa mga politika ng Pilipinas. Mga ordinaryong mamamayan lang ang mga ito. So bakit nagagalit ang ating mga opisyal sa mga taong nagbubunyag ng katiwalian sa gobyerno? Ano yun? Ayaw nilang mabunyag ang kanilang katiwalian? Aba, masama po yan. Yeah, oo. Dahil alam naman natin na all government authority emanates from the people. Sovereignty resides in the people. Ang totoong may kapangyarihan ay ang mga tao. And people in government are but trustees to hold that level of power. Mga kwan lang natin sila, mga kumbaga agent lang natin sila. So, bakit ayaw nilang singilin sila ng kanilang amo? Ang amo nila ang taong bayan. So apart from the pictures that were attached in your in the joint affidavit of the 18 Marines, ibig sabihin Panyero, may mga iba pang mga ebidensya or may mga CCTV footages pa kayo na willing ninyong i-present if in case there is an investigation talaga na gagawin? Wala po silang CCTV footages kasi wala naman silang access sa mga CCTVs na mga lugar na kanilang pinagdeliveran. Pero may mga karagdagan pa naman na pwede nilang ipakita na mga videos, mga pictures kung kinakailangan po, no? So ngayon we can understand na they are really not inclined to make an investigation dahil baka malaman ang totoo kung ganon. Kaya nga po sa Senado, no? Si Senator Erwin Tulfo ay talagang matindi ang kanyang opposition na magkaroon ng investigasyon. Dahil nga nabanggit din yung kanyang pangalan at meron pa, may mga litrato. Basta kwan po, ang masasabi ko lang ay handang panindigan ng mga 18 dating sundalo na ito ang lahat ng kanilang sinabi sa kanilang pinasamang sunumpaang salaysay. Pati yung mga detalye na sa affidavit, yung mga hotels doon sa Shangri-La, doon sa Dositane, doon sa Citadines ba yun? O yung mga bahay kalinga. So, they can easily counter-check if there are, because I understand, no, especially itong mga 5-star hotels, mayroon talaga mga CCTV yan. Kayang-kaya na makuha ng Senate Blue Ribbon Committee yan to confirm kung talagang totoo yung sinasabi ng mga Marines. Oo, pwede pa naming sabihin kung anong particular na room ang kanilang ginamit. Pwede naming ipakita yung invoice ng hotel bills, no, na hawak ng mga ito. Pwede namang i-verify po lahat yan eh. Oo, dahil detalyado, pati yung sa mga taga-ICC, pati yung mga DHL na nagpapadala kayo ng bag doon sa mga taga-ICC, nandyan. Detalyado. May mga receipt. Oo. May mga resibo po sila na inutusan nga sila na ipadala yung ilang mga gamit na hindi na nagkasya sa mga maleta ng mga taga-ICC investigators na pumunta rito. Pero pan po, no, yung mga resibo na yan, yung mga pictures na yan ay ipinapakita lamang na talagang nakita nila na dumating ang mga ICC investigators na yan. Ngayon, yung mga ibang detalye na sinasabi, si Trillanes ang nagbibigay ng contact number ng mga ICC para pagdating sa Pilipinas ay may contact sila dito sa sasalubong sa airport. So pwede namang kuha nila ano yung contact number na yan, etc.
And then ipakuha natin sa po kung totoo bang nagtawagan yung mga numero na yan. Mm-mm. No? So, ang dami pong, yun po dapat ang mga tinitingnan eh. Oo, Hindi yung background nila. Sinasabi nila, almost mga 10 daw, 10 ang dishonorably discharged. Mm-mm. Medyo malicious yung paggamit nila yan ng dishonorably discharged dahil maraming ibig po sabihin ng maraming grounds, no? Mm-mm. Na ikaw ay maklasify na dishonorably discharged. Oo. Bigyan ko po kayo ng 2 halimbawa. Yung isa doon ay siyempre may pamilya siya, may mga anak siya at gusto rin niyang magkaroon ng bahay, nag-loan po siya Mm-mm. sa AFP, no? At pagkatapos niyang mag-loan, nakagawa rin siya ng 15 square meter na bahay, yero ang bubong. Pero yung take-home pay na lamang niya ay 5,000 pesos. Mm-mm. So kumbaga, ang budget na lang niya ay 2,500 kada kinsenas, katapusan. Mm. Nagkasakit po yung anak. So, ginamit nilang pambili ng gamot, wala nang makain yung kanyang pamilya. Mm-mm. No? So anong ginawa niya? Naghanap siya ng ibang trabaho at hindi siya nakabalik. Nung nagbakasyon kasi siya, hindi na siya bumalik dahil naghahanap buhay siya ng... So, Mm-mm. 3 days after, nabigyan na siya ng awol, no? Oo. Sent without official leave. Mm-mm. So hindi naman po siya nagnakaw. Mm. Hindi naman po siya gumawa ng katulad ng ginagawa ng mga opisyal na ito. Oo. Yung second po na example, yung isang sundalo doon ay kinasuhan ng frustrated murder. Mm-mm. And it took 5 years bago makapagdesisyon ang korte. Ang sabi ng korte, walang kasalanan. Acquitted po yung sundalo. Pero dahil hindi siya pinag-report, dahil nga may kaso siya, na tumagal ng 5 years, wala naman siyang control sa proseso ng korte natin na mabagal, dineclare na siya na awol, no? O drop from the roster. Mm. Tapos, ang category niya, dishonorably discharged. Mm-mm. Sa totoo lang po, dishonorable ba yung ginawa? Mm-mm. Acquitted naman siya, no? So, ito yung mga bagay na kailangang sabihin din ng ating pamunuan ng armed forces kung bakit ba sila declare na dishonorably discharged para hindi naman ma-poison yung mind ng ating mga kababayan na, uy, dishonorably discharged yan, ibig sabihin walang honor yan. No? Mm-mm. So, Okay. I think that is one matter that our armed forces should address. Na sabihin nila kung ano yung totoong ground, hindi yung i-lump nila into one category yung mga natanggal sa armed forces na dishonorably discharged na. Oo. Ito mga testimony po ng Philippine Marines, 18 Marines, no? Parang confirm naman ito ni Trillanes dahil nagalit siya dahil pinakita na yung mga pictures, bawal na yung pakita. So ibig sabihin, nag-confirm siya na nandito talaga, siya nag-assist, siya nagbayad sa mga hotels at iba pa. At saka itong si Ombudsman Crispin Remulla din, nag-confirm na totoo, nakipag-meeting siya sa mga taga-ICC pero after the fact daw na arrested na ito si President Duterte. Parang ganon. Hindi po totoo yan kasi ang umpisa po niyan sometime August, September of 2022 Mm-mm. ay merong nagpakilala kay Father Flavi at saka kay dating DOJ Secretary Remulla. Kaya sila napunta noon sa Hague, The Hague. Mm-mm. Yun yung umpisa noon. Sabi nga, inamin naman ni Secretary Remulla, kausap ko yung ICC. Anong mali doon? Mm-mm. Inamin na nga niya. Tapos itong si Trillanes, kung ano-anong quibbling ang kanyang ginagawa. Oo. Pero Panyero, itong mga nandoon na enumerate doon yung mga mambabatas na nakatanggap ng mali-malitang pera, yung iba may mga paper bags. Pero what's the real score about Senator Laila de Lima? Ay,
yun nga po ang maganda sana kung matanong ng ombudsman sana ang mga ito, mas marami pang detalye silang sasabihin, no? Hindi lang namin nilagay yung detalye sa affidavit nila dahil normal naman yun na yung mga ultimate facts ba, no? At ang purpose ng investigation is to look into the allegation kung meron bang pinagbabasehan. Di ba sa ating jurist naman yung eyewitness is forms the one of the highest forms of evidence if they are credible. Yun ang tingnan nila, yung ang credibility ay nasusukat kung consistent sila at saka nagbibigay sila ng mga detalye. Ewan ko kung bakit ang iniimbestigahan nila hindi yung allegation kundi yung nag-a-allege, no? Oo. So yung na-enumerated doon sa affidavit, Panyero, totoo yun, no? Pati yung dahil nandito pati si Laila de Lima kasama. Ay, totoo po yan. At ang sabi nga sa akin ng mga sundalo, naku sir, ang dami pang tumanggap. Ang problema, hindi namin alam ang pangalan dahil hindi rin naman namin sila kilala. Itong mga pinangalanan namin, kilala namin sila dahil sikat sila. Lagi naming napapanood sa TV, sa news, naririnig ang kanilang mga pangalan. So, yun ang naging basehan nila. Pero ang sabi nga sa akin, attorney, kung pwede nyo kaming samahan sa Kongreso pag may session sila, kung pwedeng manood kami para ituro namin kung sino ang mga nakita namin para malaman natin ang kanilang pangalan. Oo. Yun nga ang nire-request sa akin na makapanood sila sa session. So imagine yung mga detalye sa kanilang, dahil binasa ko yung affidavit, yung si Martin Romualdez nakatanggap, yung mga congressmen, pati si BBM nakatanggap ng mali-malitang pera, at saka yung sinabi ng Marines na mayroon pa nga isang picture doon sa bahay ni BBM kasama si Sandro Marcos. Nandyan ba yung picture, Panyero? Dahil hindi kasama doon sa affidavit. Opo, hindi pa namin pinakita yung picture para kung i-deny nila na talagang pumunta sila doon, ipapakita namin yung picture. Oh, okay. So at least calculated calculated ito. Makikita mo, Panyero, hanggang ngayon si Sandro hindi nga nagre-react Okay. Panyero, tatawag lang kami ulit sa additional mga questions at additional mga update po. Maraming salamat. Thank you so much for joining us this morning, Panyero Attorney Libby Baligon. Daghan kaayo salamat, Panyero Rufil, at maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, mo to mahigala sa Attorney Levito Baligod, ang abogado mahigala nga kauban atong press conference sa 18 ka mga Marines. Onya mo lagi niya akong giingon nga kanang mga pictures nga gi-attach day. Kung gusto sila klaruhon nila na, mingon sila nga mauna, klaruhan ninyo kanang picture tinuod na nga mga pictures. Muna kung pangutan na may dali kay nang ma-check og AI generated na edited ba na nga picture. Lakson mahigala, PNP chief guna. Seremulya makayan. They can always tap the NBI o uban pa mga expert. They can use all the resources of the government. Pag-check ana. Pero ganun di man labuhaton mga higala.